Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating latest analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 20 hanggang 22, 2022. At ito po ang ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000. Umpisa natin update itong latest GovSat sa araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Mananatili pong paghina ng habagat. Although medyo lumalakas po sa may coastal na areas po ng Vietnam. But ito po ay nasa malulusaw po within the next 24 hours itong habagat dito po sa may West Philippine Sea at South China Sea. At ito na lang po maliit na isla ng sa may Kalayaan Island Group sa Spratlys ang inaasahan po may mga thunderstorms at hangin dulot po ng habagat. Samantala, yung easterlies po dito sa ating bansa ay malalo pong lumakas at nakakaabot na po sa silangan at gitnang Luzon kasama po Metro Manila at Calabarzon. Ngayon din po ang Mindoro, Marinduque, Kabikulan, and also sa may eastern o silangan Kabisayaan. So expect po natin mainit ang panahon na may mga padaan-daan pong mga thunderstorms gaya po bukas ng early morning hanggang tanghali. May mga chance po ng isolated to scattered rain showers and thunderstorms sa malaking bagay po ng Eastern Visayas at Kabikulan. So watch out for that. Don't forget to bring your umbrellas. But still, sa labas ng ating bansa, all clear po. Wala pong namumuong sama ng panahon. Meron lang po ditong upper areas po ng Western Pacific. Meron na muong subtropical in nature na LPA but magiging tropical daw po siya. So, babandayin po natin ito si 91W. Mababa po ang chance na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Pero nasa may silangan po siya nitong high pressure ridge na malakas na nagbibigay po magandang panahon sa dulong Higalagang Luzon. So mag-ingat po sa mga kidlat, possible flash floods at landslides kapag meron pong malalakas na thunderstorms na mabuo sa mga iba't ibang lugar ng ating bansa. Ito po yung ating fast animation. So nakita mo nyo dito sa satellite survey ng University of Wisconsin. Ang pagdaan po ng mga kaulapan galing sa east. Yan po ang sign na meron tayong konting easterlies sa Kabikulan, gitnang Luzon, Metro Manila. And punta natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Umpisa kaninang alas 4 ng hapon hanggang sa mga oras nito, alas 9. Ay kita po natin ang mga malalakas na thunderstorms ay nabubuo po dito sa hilaga bahagi po ng Metro Manila, sa may Bulacan, Pampanga. So yun po yung mga thunderstorms at magbibigay po ng mga possible mga maliliit na flash floods sa low-lying areas. Mag-ingat lang pong lahat. At sa ibang areas ng Mindanao at Visayas, may mga maliliit po na mga thunderstorms. At pagdating naman po natin sa ating rain forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Sabado, inaasahan po natin bukas po ng morning between 5 to 11 o 12 noon ay magkakaroon po ng mga thunderstorm or mga rain showers sa Kabikulan at Eastern Visayas. So bukas po yan, huwag niyo kalimutan magdala ng rain gear. At pagdating naman po ng Friday morning, okay naman po ang panahon. Friday afternoon, inaasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo-lalo na po sa may Mindanao area. At sa Sabado ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, although it will be decreasing sa tinatawag nating thunderstorm coverage. So medyo hihina po itong thunderstorm na yung darating na Sabado dahil po sa paglapit po ng isang high pressure ridge sa may Taiwan na ipapakita natin sa inyo in a short while. Ito naman po yung rainfall accumulation, yung ulan na mapupuno for the next 3 days. Okay, so kaya tinatawag nating accumulation, yung ma-accumulate sa loob ng 3 araw. At medyo mababa po ang ma-accumulate po ng mga ulan at thunderstorms. Sana dito sa may Kabikulan, northern portions po ng Mimaropa, Visayas at Mindanao, while yung Luzon ay medyo babagsak po ang frequency ng mga thunderstorms sa loob ng 3 araw. At ito po yung wind at pressure forecast mula sa European model. At ayan po, ng mga oras na ito may malakas na high pressure po dito, south of Okinawa, nagbibigay po ng extension na tinatawag nating ridge hanggang dito po sa may Luzon. Kaya yung dulong Hilagang Luzon at ibang portion po ng Hilagang Luzon sa nayon ay medyo tahimik. May mga 0 hanggang medium chance na magkakaroon ng mga thunderstorms. While the rest, nandyan pa rin mga localized thunderstorms at nakita natin yung hanging silanganin, yung easterlies
na nagsiset o nag-kick in dito sa ating lugar. At bukas po ng hapon, yung high pressure ridge nandyan pa rin sa may North Philippine Sea, east of Taiwan. Nagbibigay pa rin dito ng easterly surface wind flow sa silangan bahagi po ng ating bansa. Biyernes ng hapon, yung high pressure ay tatawid na po dito sa may Taiwan, but still magbibigay po ng medyo okay na panahon sa ating bansa. May mga maliliit na chances po ng thunderstorms sa Biyernes. At sa Sabado ng hapon, nakita po natin na humina na yung easterlies. Ang buong bahagi ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang katamtaman ang ihip ng hangin, paiba-iba pong direksyon. While wala naman po tatanawan na posibleng mag-form na bagyo sa loob ng 3 araw. At bago tayong paalam, ito yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 weeks. So for week 1, valid July 20 to 26, inaasahan po nating below average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa. Meaning it's below sa monthly average, okay? So, magtipid po tayo sa tubig, okay? Lalo na yung mga ginagamit natin na medyo below average ang July 20 to 26. While July 27 to August 2, inaasahan pong normal po ang panahon sa ating bansa. Hindi na po siya below average ang rainfall percentage, but sa silangan po ng extreme northern Luzon, south of Japan, meron pong 50% probability o medium chance na baka may mabuo na bagyo po dito, but still napakababa po ang percentage ito, so hindi natin alam. Malalaman po natin yan by next week kung matutuloy po yan, but so far wala naman pinapakitang high probability na may mabubuo po diyang sama ng panahon, but we are going to keep an eye on that LPA 91W. Okay, so dyan muna natin tinatapos ang ating update na yung Miyerkules ng gabi, at babalik ulit tayo sa Friday upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeTheWiser, at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.